Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga loksami, mga pagalyami, guskan mo mga bubayami, na sampurnarkan mo mga watami, na nag-iiso sumpato kapapalutulatan sa ko sabad ko kaya pagintaw nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giin natantuwa madakla pa man ko mga ulama tanu adi ran din dirugod gud napipikaran niyo aso ilmu na di tanukelengan di kelengan sa katawa ulama di kelengan sa katawa tao suwaya mana niyan na ilmu sa banian pala din kegugud na di makapamagumana di makatetabanga ang kuto pamana katawirun umanisa na seitan to mias taman sang kuto wa kaya sugat akuruntina ang kuto wa pamana mga muslim mias sugat siran a pamana ostracism mias sugat sira na economic sanction mias sugat sira na kuruntina udi na mias sugat sira na katarungko gyutoy pamana kamranaw niya miyatarong ko silan kakagiya inumbala na pamana kapasadan ng mga musrik di silan din na makipukuwa isa mo ng paat sa ikumya maratea ang mga muslim na kalaanon sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam di silan makipabalaya ko mga muslim di silan pa mga rumah ko mga wata abubay mga muslim na di mamutanggapan terimaan sa mga wata mga muslim ang mga mama o bakiran sungur nagudira na yaman na niyan na pupasaan sa dagangan sa mga Muslim na di panayama na niyan na makapumasa ko mga dagangan niran sa yaman na niyan na mga Muslim. Kagi mo to na giyang kutwa kaya tarong ko iran na piyaka kaya taaman niran sa yaman na niyan na malipadis pa man nakapagwiyag sobra pansang kayo pa man nakapaditan di katigres ang kaya bulan na Ramadan batano kayo kita ni batano po para pangwas rauna kayo na pagkintano nagyang ko ta mga tao na miyakan niran so rauna kayo na rak sa ayama na niyan na miyapan ng tuliran so ando ba ini inilebed akwan paman na mga kubala unta so daw na tanto mabinasa na ando ba ini mini kitinde iran na pagkakaniran sabab sang kutuwa kita taraluang kuto paman na ungos nagyan na mga urip no Allah natapanganan Allah subhanahu wa ta'ala ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau pamanian ko aya dinian di perumasay na baka datu udi natamu ko udi nagyang ko ta mga padabantugan na pamana ini piramisunang ko to pamana mga musrik nakapakay man tarima niyan ng mga urip no Allah. Tarima niyan kaya man niyan nantay tawa kaya bubay niyan pamana kapkerumasay niyan. Na dede na bawa na tiyarima o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sabab pro na so kaya po puso ikatuluragon na adin na ayama na niyan na 5 katawapad ku mga uluan o ayama na niyan na mga Quraysh ando ba ini diyan ko to pa man na 5 katawa mga uluan ku mga Quraysh na ayama na niyan na miyaka wida kaliran kakagiya siran na pamana kumya din siran sa sukudan na miyakap mo musawira siran so pama na yakyap mo musawira niran na ando man na rin ikapagkaampul na tanong sa giyang kaya potula tanong nagubang sa tanong mga tunganay tanong agu mipag-iingid na tanong si isang kayang damaka na ando ba ini pamatay sira ng ngos miyaminaningan sa mga watairan sa mga bubaykiran na nakaumpun tanong na riya pamanagiid ni pamanas tanong na pagkantanong sa mapya na siran na ayama na niyan na ipatayran ng kuto pamanakaw umusikiran na sa bapro nagyang kuto pamanakwan mga tao na linimu wala subhanahu wa ta'ala sa mga muslim sa inisabab kiran sa siran na si paganero nagyang kuta si Hisam ibn Amr ibn Harith makagaganat si ikumbuwataan o Amir ibn Luay. Ikadwa nagyang kutwa pa ma na ikadwa sumiyong kira na si Suhair ibn Abu Umayyah. Suhair ibn Abu Umayyah ibn al-Makhsumi.
wata atika abubu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So atika na wata o Abdul Muttalib. Ang mga pagkuwayama na niyan na mga babay o Abdullah ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatlo na si Ibnu Hisham, ikatlo na si ikatlo pa man si Ibnu Mut'im Ibnu Adi. Mga padidnuto mga ulwan si mga Quraysh nag-ikapat na si Abul Bukhtari Ibnu Hisham. Ikalima na sumiyungkiran na si Sum'a Ibn Aswad na giyang kuto pa mga na malayo-layo ka pa mga ulwan na miyangangalo siran nagumiyangangam padian siran sang kuto pa mga na mga tao sa ikukapakatutumpo-tumpo ko bangsa naguswayama na niyan nakapapagingdiran na kagiyamauto piyang niran din na pamana itergid ng kuto pa mga kapasadan sa pamanakwan prebo ko ng kuto pa mga kapasadan. So kaya pita yan na ayaran miyatiagwiran pa man na ayamanan yan na malilimod sa mga Quraysh sa Masjid Al-Haram na miyakaw masusuhair na mitawap na urian yan na sumiyangur ko mga tao na pitero yan ahay mga bawataan Hasim hay mga tao kanu ditanu din daya kuman daya dumaya kuman ditanu din daya den ditar o gaid na sumbawataan Hasim agusumot talib na mararasay siran sa sangataw pa man nakarumasayan. Kadisiran ayamaan yan na makapumasa, nagudisiran nakapupasaan sa iku mga degangan tanong. Pesapa ako kuwala, sa dia ko din maguntod sa taman sa di ayamaan yan na digyan kayo pa man nakapasadan na di ayamaan yan na mapasad di kagnakan. Kagiang kaya kapasad na mata na pamanaribat ang kaya pamanakiyang gulaw ang tanusi kiyang gulaw la tanuron na makang gugulala na isa pamana kasiig na sumimbag man swabudihal sa tiginahay bukag pesapa ako kuwala ka diden mardit ang kananaw pamanasurat akapasadan na tigisam pesapa ako kuwala kasakay mala abukag hay abudihal sakay malabukag kadiya mi man kabaya ubaw to mi surat ang kutwa kapatasadan nagyang kanana pama na saka din ni mala aayam niya na miya gukit sa pamanakit surat ang kanana kapasadan miya kagiraw mambusoy sa kutalima mga dato abnar ka hay Sum'a na ditanu din nanan kabaya ubaanan mi surat ang kanakapasadan na tigmambui almutae mabnar duwanan kataw adato sa kami na pangninami ayamaan na niyan nagyang kananaw pamanak kapasadan na pamana marditanan sa pamana kadaan sa pamana bisa sa mitar geden nagyutoy sabab ayamaan na niyan na miyaylay pen si isang kananaw pamanakwan anda ba ini kaya timu-timuran ang kutaw pamana piyagayon na yung naniran na miyay ro panang kuto pamanamataan din na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa kaniyan na subu wallah subhanahu wa ta'ala sabab sa pamana inaluwiran inaluwi o Abu Talib sang kuto pamanakalinimud kakagiya pagkanagyan siran matatagos kaniyang kung sa bala adarpa na siyungwan yan siran tigyan kira na mga tao kano na Peter man Muhammad akya na anay ang kananaw pa man nakapasadan. Tigiran na di benar iba kaya na anay. Misa sa pasirang kadidong benar na siyong waniran ang kuto pa man nakapasadan na inilayran na usto de na kaya na pela so tigtan wa anay. Diyong kuto pa man na marunia inaalialiya apukin sa pamanakwan mga kaywa miyang aradak na pugado kaniyam sukaratas na kaya nang kanira ng kuto pa man nakapasadan na ay abu alam buo na dayran kana na subusuminga misusuratun suwingaran wala bismillah bismillah na piyakik wayran ng kutarahman nagurahim kadayran na paratian na
Yang kutami susuratun na so Allah na dakana ang kutaw pamanapila na so kele ranon na madakala pamana kebneran so puso yan miya kapangin benar ugaid na din mada ang kuta sa igiran si kunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dasiran makaparatiya na sabab sa mga uripon wallah na ayama na niyan na sa mga Muslim na mini pa nagipunsa na kaya luwagan siran na miya kapagintaw siran sa kapagintawa pamana normal na miya kasunod suwayam ananian nakapipya ginawairan ugaid na so kariri nga sa akiran ng kuto pamanampat mga pagtaw na din na hindi ikapipinda iyan sa penalamatan tanus wallah subhanahu wa ta'ala kasumpatan tanubinin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.